mga kaliding sunrise, this is another episode of Fix It All. I brought this from Shopee and buksan na natin. Maganda yung pagkakabalot niya. Safe na safe yung product. At may plastic din sa loob. Ayan. Isang color lang po siya. Maganda ang texture. Meron siyang 4 na blades in circular form at ito medyo glass na parang plastic. Ikakabit lang yung blade doon, then takpan ng rubber, and then isunod yung pinaka-top niya. And try natin. Nasa 220 volts lang din siya. Para na rin itong food processor. Pero hindi ko pa siya na-try sa ice. Ayan. Ang bilis ng ikot ng blades. Nagamit ko na po ito sa pasta. Ang pastang ginamit ko po ay pesto pasta. At masasabi kong effective.